Okay, magandang araw muli sa inyong lahat. Ang ating uh, lesson ay week number 7 na tayo. Ang lesson natin ay about, about tayo sa, uh, we are on real numbers. Okay, fancy. Okay. So, ang topic natin ay real numbers. Week number 7, ito na yung second to the last topic natin ngayong first grading. So, basahin na natin after going through this module. You are expected to illustrate real numbers and its subsets. So pag-aaralan natin kung ano ba yung real numbers. Ano ba yung mga subsets niya? Or mga kategory niya? Ano ba yung mga nasa baba no, nasa loob ng real numbers. At papag-aaralan natin kung paano i-arrange ang real numbers from increasing or decreasing order. Paano ba natin i-arrange mula sa maliit palaki or palaki papaliit yung mga real numbers. And also represent real life situation involving real numbers. So we're going to solve problems involving real numbers. Okay, ito yung mga task ko natin na gagawin. Uh, mga simple question. What is the smallest number that you know? So, ano ba sa palagay mo ang pinakamaliit na number? <laughs> At paano mo nasabi na ito yung pinakamaliit? So, you write your answer here. Okay? What does zero stand for? So, ano ba ang katumbas? Ano, ano ba ang zero? When you subtract 8 from 10, what is the difference? So, kapag uh, Binawas mo ang 8 doon sa 10. Ano ang sagot? And number 4, how about if you subtract 10 from 8? So, if you subtract 10 from 8, ano naman ang sagot or the difference? Are fractions considered as integers? So, napag-aralan na po natin ito about integers. So, masagot po ninyo ito. I know. Ang fraction po ba ay tinuturing nating integers? Yes or no? Number 6, do you know fractions? Alam nyo ba ibig sabihin ng fraction? Or can you give an examples? Okay, so yan po ang ating learning task number 1. Uh, six items po. So, dito na po tayo sa meaning ng real numbers at ang kanyang illustration. Real numbers comprise of any number that you think or that you can think or use in everyday life. Yung po palang real numbers, yung po yung mga binubuo ng mga bilang o mga numbers na na nasa isip mo. So, lahat po ng na nasa isip mong number at ginagamit mo sa pang-araw-araw, yan po ay real number. It is the compilation of all types of numbers. Okay? So, lahat po ng numbers ay nasa loob po ng real numbers. Each real number represents a unique number along the number line. So, lahat daw po, po ng mga real number ay uh, merong, ano, merong representation doon sa merong unique, no? Ibig sabihin, sa bawat point, doon sa number line, ay meron pong katumbas na unique na real number. On the real number line, so yung pong number line po natin, yung pong horizontal or vertical line, ano, ho, ayan. Yan po yung ating number line. So, bawat point daw po dito, ano, ho, bawat point, ay may katumbas na unique. May sabihin unique, wala pong katulad, ano, may, walang, may, may unique na real number na katumbas hindi po pwedeng maulit halimbawa yung pong 1 na ito yung 2 3 so this point is 3 so hindi na po siya pwedeng maulit doon sa ibang part ano ng number line so unique po siya yung point na to is only for real number 3 at ito naman po halimbawa ito po ay kung ito ay 1, ito ay 0, ito po ay negative 1. So, ito pong point ng negative 1 ay para lang po yan sa negative 1. So, hindi po siya pwede magkaroon ng double real numbers in one point. Okay? So, yan po ang ibig sabihin nun. So, medyo malabo lang po. Ito po yung kanyang diagram. Ngayon po. The Venn diagram of real number system. So, sa loob po ng, uh, ito po yung real numbers. Ito po yung kulay, ano, green ba to? Or, parang blue-green, ano ho? Ito po ay real number. Sa loob po ng real number, nandiyan po yung rational numbers. Nandiyan na po ang irrational numbers. At sa loob naman po ng rational numbers, nandiyan po yung integers, whole numbers, at natural numbers. Makikita po ninyo ang mga bilog, ano ho? Ibig sabihin, uh, Venn diagram po ang kanyang presentation. So, meaning to say, ito pong natural number is also a whole number. Ang natural number ay isa rin pong integer, at ang natural number ay isa pong rational number, at siya po ay real number. Okay? Yun naman pong whole number is also an integer, and a real number is also a rational number, and also real number. Ang integer naman po, isa sang rational numbers at real numbers. Okay? Part ng integer ay whole numbers and natural number. And part po ng whole number ay natural numbers. Pero lahat po yan ay real numbers. Okay, so move na po tayo. Ito na po yung mga subsets ng real numbers or mga kategory niya. So sa loob po ng real number, meron po tayong tinatawag na natural or counting numbers. So pag sinabi po natin natural or counting numbers, ito po yung mga numbers na ginagamit natin sa pagbibilang. Kalimbawa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, and so on. Sabi po dito, the three dots, ito pong three dots pong ito, ang tawag po dyan ay ellipsis. Ano? Ellipsis. So, ibig sabihin po niyan, it indicates that the pattern continuously indefinitely. So, ibig sabihin, tuloy-tuloy pa po, po siya, no? indefinitely, walang katapusan. So, yun po yung counting numbers, starting from 1. This set is also called set of positive whole numbers and the set does not include zero. So, tanda po natin, sa counting numbers, sa natural numbers, hindi po dito kasama ang zero. Ano? Wala hong zero doon. Kasi pag tayo po nagbibilang naman, hindi mo po tayo umpisa sa zero. So, we always start at 1. Okay? So, yan po ang natural number. Wala pong zero. At lahat po positive. Ano naman po ibig sabihin ng whole numbers? Ayan. These are numbers consisting of set of counting numbers. So, yung pong whole numbers ay set of counting numbers. Ano ho? Kasama po ang zero. So, kung ang counting numbers started sa 1, ang whole number po ay nagkumpisa po sa zero. Kaya pag sinabi natin whole numbers, kasama po ang zero. Tapos, counting numbers na po. Ano naman po yung integers? Ang integers po, ay the set of natural numbers. Ayan, pag natural, yun po yung counting. Commonly called the positive integers. Ayan, yun pong counting numbers, mas uh, common na tinatawag na positive integers. Ayan, their opposites. Ang opposite po ng positive integers, di po ba yung negative integers? At kasama po ang zero. Yan po yung tinatawag nating integers. Ano ho? Kasama po ang natural number, kasama ang whole number, tapos dinagdag po po yung negative opposite ng uh, counting numbers. So, yan po. Bawa, 0, 1, 2, 3, tapos ang opposite naman po nitong mga positive na to, ito naman po, negative 1, 2, 3. So, yan po yung tinatawag po nating <coughs> integers. Okay. Ano naman po yung rational numbers? Rational numbers, ayan, these are numbers that can be expressed as a quotient or a over b of two integers provided that b, ito pong b ay hindi po zero. Ano? Ho? Meron po siyang condition. Sabihin, ang rational numbers ay fraction. Ano? pwede one half, one third. Basta, yung pong denominator ay hindi po zero. Wag lang pong gawin natin yung 3 over 0. So, this is not a rational number. Okay? And, pwede rin po yung decimal number is also rational numbers. Pwede rin po naman kasi natin itong gawing fraction. Ang 0 considered also as irrational number. Negative numbers are also rational numbers. Basta lahat po ng, lahat po ng uh, number na pwede natin express as as a fraction. Ano At ito pong negative 5 over 4. Yan. Tapos po yung uh, ito po yung ano at yung pong square root po ng mga perfect number, di ba? Yung po ay tinatawag nating rational numbers. Okay? Ito pong 36, square root of 36 is equals to positive or negative 6. So, lahat po yan ay rational numbers. Ano naman po yung irrational numbers? Are numbers that cannot be expressed as a quotient of two integers. No? Ito pong hindi natin pwede gawing fraction kasi sila po ay non-terminating and non-repeating decimal. Paano niyo po magiging fraction niyo kung hindi nga po natatapos ang kanyang number ano non-repeating siya tapos non-terminating pa. Okay? So their exact values cannot be expressed as either terminating or repeating decimal. So hindi po siya terminating at hindi rin po siya repeating ano Kasi po pag repeating, pwede po natin siyang express as a rational number or as a fraction. However, you can use a calculator to find their decimal approximation. So pwede pong gamitin natin ang calculator ano para makuha po natin yung approximate na value niya. Numbers whose roots cannot be extracted are not the only irrational numbers. For example, ito po yung pi, ano. Pi is an irrational number which is approximately ito po ang approximation niya no. Pero ito, ito po ay non-repeating and non-terminating yung pong paya, ano? Kaya po siya ay tinawag na irrational numbers. At narinig po ang mga halimbawa ng ilang mga irrational number. Tanda po natin, <coughs> tanda po natin na kapag ang uh, radicand sa loob po ng uh, radical sign, ba? kinukuha po natin ang square root of a number. Kapag po yung number na nasa loob ng uh, radicand, ay hindi po perfect number or perfect square number, siya po ay irrational. Ano, irrational po siya. Kasi hindi po natin makukuha ng eksakto. Or wala, ito po, ang sagot po dito ay non-repeating and non-terminating decimal. Ano, ho? ang sagot po sa, <coughs> sa square root po ito. Kapag po ang kanyang radicand ay hindi perfect square number. Ano po ba yung mga perfect square number na pag-aralan na po natin yung pong previous topic natin? Ano ho? Yun po yung uh, product, pag minultiply min mo ang isang number sa kanyang sarili. Yun po ay perfect square number. Okay, ito po yung <coughs> diagram ng real numbers. Ang real number po ang kanyang uh, ang kanyang ano, ang kanyang symbol ay R. Ang rational numbers naman po ay ang symbol ay Q. Ang integers ay Z. Ang whole numbers ay W. Ang natural numbers ay N. Yan po yung madalas na ginagamit ng mga symbols ano, in, in algebra. Kapag po real numbers ang pinag-uusapan. Okay? Okay. Additional, sabi pa po rito, rational and irrational numbers together are called real numbers. So pag pinagsama po natin yung rational at saka irrational numbers, sila po ay nagiging, sila po ay real numbers na po ang tawag. Real numbers can be arranged in increasing and decreasing order. So, pwede po natin i-arrange, ano ho, ng papataas o pababa yung uh, ayos ho, ng mga real numbers. It would be easy to do to do this by expressing first all the real numbers in the same form. So, pagka magkakaiba po ng format, ayan, meron po siyang integer, negative po siya, ano meron po siyang decimal, may fraction, may radical, tapos meron pong mixed numbers, tapos merong radical ulit. So, mahihirapan po tayong i-arrange, ano kung alin po ba dyan ang maliit, at alin yung malaking bilang. So, ang solution po dyan ay, sabi po dito ay, express po natin siya sa Same form. So, pwede nyo po yung gawing lahat decimal para mas madali po ninyo makita kung alin po yung malaki o maliit na real numbers. So, as a solution, <coughs> ito po ang ginawa. Express all the given real numbers in decimal form will be helpful. Yan. Yung pong negative 4 ay, ayan. So, obvious na po ito. Ano, kahit hindi niyo po nyo ito isalin, alam nyo yung 4 na yan. So, negative 4, yung pong 5.8, decimal na rin. Yung pong negative 1 half ay negative uh, 0.5 or 450 or 50. Ayan. Yung po ang kanyang katumbas sa decimal. Yun naman pong square root of 50. So, pwede niya po rin yung i-calculator ito. Ano ho? Para makuha po ninyo yung eksaktong uh, sagot. And ito po naman mixed number. Ayan. Ito po ang kanyang katumbas sa decimal. At ito pong 36 ay 6. So, since na-arrange na po natin, titignan po natin, alam po ba dyan ang maliit? So, ang sabi po ka dyan, i-arrange po natin sa increasing, ano, papataas. <clears throat> alam po ba dyan ang pinakamaliit na real number? So, syempre, dito po ay, uh, po tayo sa negative, ano, wala pa po, po kasi ito doon sa zero. So, ito po ang pinakamaliit. So, ito po yung una, number one. Sunod po ay, yung pong negative na one half. Ano ho? na namang sanood. so, ano pong sunod? <coughs> sunod na po ito ng 4 and 2 fifth. Ito po yung pangatlo na malaki-laki. Sunod po dyan, ito po ay 4.40. Ang sunod po ito na, 5.8. Ayan, number 4. Number 5, ito pong 6. Kasi ito po yung 7. Malaki ano. So, ito po yung number 5. And the biggest is, or the largest is, ito pong square root of 50. Ito po yung pang-anim. Okay. So, yan po ang kanyang arit. Okay, so dito po sa example number 2, arrange the following real numbers in, in decreasing naman po, ano, pababa naman. So, ang gagawin po natin ulit, tulad po sa nang ginawa natin kanina, it, itatransform po muna natin ito sa decimal para po maging magkakatulad ng kanilang form. Ano, para madali po natin silang ma-identify kung alin po ang malaki o maliit na number or real number. So, ito po nga, uh, 9 over 7 ay ito po ang kanyang katumbas sa decimal. Ito po yung isa, then this one. So, ito po yung mga, ito po yung zero na ano. And then, we have 1.50. So, madali na po natin siyang i-arrange kung alin po ang malaki at maliit. So, this time, decreasing naman. So, start po tayo sa malaki. So, alin po ba sa mga ito ang pinaka malaki? Ito po ay 1.2, 1.3, 1.4. Ito po ay 1.5. So, dito po tayo mag-i-start na. Mga. Pinaka po ay positive 1.5. Sunod po sa 1.5 ay... Ito ng 1.41. Ayan. So, ito po yung mga halawa. Sumunod po sa 41. na mababamaliit ay ito po. Ito po pala yung negative, ano. So, hindi pa ito. Ito po ang sunod. Number 3. And then, sunod po ay 0. Number 4. Tapos, sunod po number 5 ay, so, natira na lang po ay itong dalawa, ano. So, alin po ba dito ang malaki? So, ito po ang 1.33 ang mas malapit po sa 0 kaya ito po ang kasunod natin number 5 ano ito po ay mas malayo sa 0 so ito po ay pang anim so ina yun po yung arrangement natin so ayan po ang sagot after arranging this this real number in decreasing order ayan Okay, dito naman po tayo sa real life situation problem solving ang ating gagawin. Example of real life situation which involve real numbers. So, problem solving po tayo. Number three, example. Four students. So, apat na estudyante divide the pizza that they both upper class. So, natin nila sa, siyempre, apat, apat sila, no? So, represent the part that could be received by each member using real numbers. So, ano, ma-receive ng bawat isa? Ang sagot po ay one-fourth. So, yan po ang sagot. So, each member will receive one part of the whole pizza which has divided into equal 1 to four right? to equal parts ano yan. Number for example, in an election for classroom officers, 11 students declared as winner. So, 11 ang naging panalo no sa election po ng classroom officers. At meron silang kabuang 60 students sa loob po ng klase. So, 11 out of 60, ano, ang nanalo. So, represent the part of officer to the whole class using real numbers. So, ano ba ang kanyang ratio, ano, ng nanalo at saka yung kabuo ang estudyante. So, ang sagot po ay 11 out of 60 or 11 over 60 since 11 out of 60 students are the class officers. Ayan. Madali lang po ang, ano, madali lang po ang real numbers, ano. And then, ito po yung uh, ating uh, step kung paano po sumagot ng uh, problem solving involving real numbers so these uh, there are many problems involving real numbers that can be that can be involved or can be solved using the model approach ito po yung model approach na ano, ano, tinatawag the following steps are suggested in solving problem ito po yung mga suggestions number one, basahin at unawain ang problem Siyempre. next draw a sketch to visualize the problem. So, kung pwede po ninyong i-sketch para po mas maunawaan po ninyo. For example, pag ang problema po ay fraction, so you can make an illustration ano, ng mga problem para po mas makita po ninyo, ma-visualize po ninyo ang real problem. Number three, identify the operations that will be used. So, after drawing or sketching and visualize the problem, alam mo na ang problema, ano ang gagamitin nating operation? Tayo ba ay mag-add, mag-subtract, multiply or divide, no? Yang identify mo na kung anong operation ang dapat gamitin, ano, para makuha yung sagot. Number four, answer the question asked. And then, pag nasagutan mo na, na nasolve mo na, sagutan mo na yung question. No? And then, number five, if possible, check the answer if they satisfy all the conditions given in the problem. So, double check ninyo or check ninyo kung tama ang nakuha ninyong sagot. Example 5. <coughs> Sabi nito, there are 60 students in a class. Merong 60 students sa loob ng isang classroom and 3 fifth of them are girls. So, sa loob ng 60 students, meron dyan Tatlong babae sa bawat limang bata, ano? Ang tanong, how many girls are there? How many boys are there? So, so kung meron three-fifth na, na, babae sa 60 students, so ito ang kanyang tinatawag nating uh, sketch ano, or visualization ng problem. Okay? So, kung three-fifth, ito mo yung babae, so ito yung girls, Okay, ito po yung girls. So para mabuo po yung isang kabuuan, ano po ang kulang pa po siya ng 2/5, ano ho. So kung 3/5 yung babae, para mabuo siya as a whole, as one, So ang lalaki po ang natitira, ano ho, natitira. So 2/5 po yung part ng boys. Okay? So, Ito po yung boys natin, 2/5 ng ng 60. So ang tanong Ilan ang babae at ilan ang lalaki? So, ito po ang kanyang solution. Ano? So, ang ginawa po niya dito is <coughs> ginawa po niya yung bilang ng bawat part. So, ilan po ba ito? Ano? Ilan po ba ito? Okay? Kung yan po ay three-fifth, bawat isa po niyan ay one-fifth. Ano? Ito po ay one-fifth, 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 one-fifth and one-fifth. So, ilan po ba ang one-fifth ng 60? So, yun po ang nangyari. Kaya po siya, siya nag-solve ng ganito. ano? So, ilan po ba ang one-fifth ng 60? So, ang ginawa po is to get the one-fifth of 60. So, ang gagamitin po natin operation is multiply. Ano? One-fifth times 60 or 60 times one-fifth. So, ang sagot po ay 12. So, paano po naging 12? So, one-fifth times 60. Paano po ba tayo mag-multiply ng fraction at saka yung whole number? So, we multiply 1 times 60. 60. And then, ito po ay over 1. So, 5 times 1 is 5. So, 60 divided by 5 is 12. Okay? Kaya po 12. So, meaning to say, about isang piraso po nito ay 12. 12. 12. 12. 12. Ano? Yan po ang 150. 12. So, ngayon, Since meron pong tatlong bahagi or tatlong part ang girls, so kaya po 3 times 12 is 36. So, yun naman pong part ng boys ay dalawang part lang kaya dalawang 12. So, 2 times 12 is 24. Okay? So, kaya po yan nakuha ang sagot. Pero mas madali po, ang gawin na lang po ninyo is 60 times 3 5 para po makuha po natin ang 3 5 of 60. Multiply lang po ninyo yan. So, 180. So, 60 times 3 is 180. So, 60 over 1. So, 1 times 5 is 5. So, divide na po ninyo yung 180 divided by the 5. So, ilang, ilang 5 meron sa 18? So, meron tayong 3. No? So, 3 times 5 is 15. So, 18 minus 15 is 3. Bring down 0. So, how many 5 are there in 30? So, 6. So, 6 times 5 is 30. Kaya ang sagot po ay 36. Okay? So, merong uh, so meaning, yung 3 fifth ay 36. So, kung 36 po ang girls, ilang po ang boys? So, ang natira po doon sa 36 ay yun na po yung boys. So, 60 minus 36. Okay? So, 5. Ito po ay 4. So, 5 minus 3 is 2. So, ang baba, lalaki naman po ay 24. Kasi yun po yung natira doon sa 60. Pag binawas po natin yung 3, or 36. Okay? So, marami pong paraan para sagot ng pong isang problem. So, ang mahalaga po ay kailangan po nating unawain ang problem. So, ito na po yung learning task 2 natin. Asagutan na po natin ito. Sabi po rito, state whether each statement is true or false. no? Alagay lang po ng true or false ito. The smallest negative number is negative 1. Maniniwala po ba kayo ng pinakamaliit na na, na negative or na integer ay <coughs> negative 1. So, kung naniniwala po kayo doon, lagay po nyo ay true. Kung hindi na po kayo naniniwala, lagay nyo po ay false. The largest negative integers naman daw po ay negative 1,000. Kung naniniwala po kayo doon, write true. If not, write false. Okay? So, ganun lang po. True or false lang po dito. And then, dito po tayo sa letter B. letter B. Ito po i-arrange natin ano ha. So, ang gagawin po natin diyan is i-change po muna natin para maging decimal po silang lahat. Para mas madali po ninyong ma-identify kung alin yung malaki o maliit. Okay? Ayan. And then, letter C. Use real numbers to represent the following real-life situation. A temperature of 8 degrees below 0. Ayan a temperature of 8 degrees below zero. O, oh, ano po ba yung 8 degrees below zero? Meaning, <coughs> ganito. So, ito po yung zero. Ito po yung 8. Ito po yung tinatawag nating 8 degrees below zero. Ito po yung 8 din. Ano? So, ano po ba yung below zero? Anong klaseng number po ba yun? Okay? So, kung ito po yung positive 8, ito po yung above zero, positive 8. Pag below zero naman po ay, ano? Anong class? Ano po ang sign niya? So, yun po niyo ninyo dito. Ano so, again, pag sinabi pong gain, ito po ay dagdag. Ano? A gain of 6 kg in weight. Ano po ba yun? Negative 6 or positive 6? Okay? A sea level. O, pag sinabi pong C level, nasaan po ba yun? Ayan. Ayan C level. Ano? <clears throat> Ayan. So, lalagay po ninyo yung representation na number. Okay, learning task number 3. Inside each set, in subsets, write at least five examples of each kind of numbers. So, maglalagay po kayo ng bawat, ng halimbawa sa bawat uri ng real numbers. Bawa, integers, magbigay po kayo ng limang example. Halimbawa, 1, 2, negative 1, negative 3, negative 2, or 0. Ayan. Yan po ang mga halimbawa ng integers. No? Ano naman yung mga whole numbers? So, alam niyo na po yun. Napag na-mention na po natin kanina, ano po ba yung rational? Ano naman po yung natural? And then, give also example of irrational numbers. Lima rin po ano. Tagli lima. And then, solve the given <clears throat> problems. Okay? So, yan. Mikey, work... On her mathematics homework for three-fourth hour, ano? And her science homework for eight, seven, ah, uh, seven over eight hours. How long did she spend in all doing homework? So, ginawa niya ng three-fourth hour ang science at ginawa niyang seven-eight hour ang amat pala itong three-fourth, ano? Ginawa niya. So, parang ganito, So, yung mathematics, tinapos niya sa loob ng 3 fourth, ano? Meaning, ito, ito yung tinapos niyang oras, no? 3 fourth, eh. Tapos yun namang sa science, tinapos niya sa loob ng uh, 7 over 8. So, ganyan, no? Ayan. <clears throat> Kung ito po ay 3-4, at ito ay 7 over 8, ayan, sa pangkabuuan, ano ho, ilang oras niya tinapos ang dalawang subject. So, ano po magagawin natin? Anong operation po ba ang gagamitin natin para pagsamahin natin yun? Ano ho, yan po ang problem 1. Number 2, there are 60 students in class. 3-4 of them are girls. And how many are boys? So, ito, similar po ito sa example natin kanina, ano to lang 0.34 Okay 3/4 daw nang 60 ilan at ilan ang lalaki So number 2 one day in Baguio the temperature went to negative 2 degrees Celsius to 8 degrees Celsius So from negative 2 naging positive 8 ang temperature doon sa Baguio So what is the change in temperature So <clears throat> So, from negative 2, napunta sa 8, ano? Napunta sa 8 degrees Celsius. So, from negative 2 Celsius, naging 8. So, ilan ang diferensya? Mula dito hanggang doon. So, yun po ang ibig sabihin ng number 3. Sum, number 3 problem. Number 4 problem, <coughs> the elevation of Mount Everest is 29,028 feet. And the elevation of Dead Sea is negative 485 feet. So, find the difference. So, difference of tinatangin na hanap ito. Ano, ang diferensya ng 29,028 uh, 29 feet at negative 485 feet. Yeah. Number five. Angie cleans one-third of the yard. Alex cleans one-fourth of the remaining. What fraction of the yard is left unclean? So, ano Ito yung yard. <clears throat> ano, ang nilinis ni Angie ay one third. So, one third, ano? One third. Ito ang nilinis ni Angie, one third. And then, Alex cleans one fourth of the remaining. Si Alex naman, ang nilinis yung one fourth ng natitira. Itong natitira. So, atin natin sa apat. Nilinis niya yung one fourth. So, what fraction of the yard is left unclean? So, anong part po ito? So, ito ang kine-question niya. Ano? Ito, ito. Okay, so yan po ang ating limang problem solving. Okay. Okay, so yan po ang kabuuan ng ating week number 7. So isang week na lang po ano, isang uh, lesson na lang ang atin and then tapos na po ang ating first quarter. Ayan. Once again, magandang araw po sa inyo.